Mahal, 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 mahal. At ako'y nandito na naman. Ako lang ba? Pero meron akong pakiramdam na kung saan yung mga nararamdaman ko ay hindi ko alam kung ako lang talaga. Pero totoo pala yun, no? Na kapag nag-e-enjoy ka sa ginagawa mo, masaya ka sa ginagawa mo, hindi ka mapapagod, hindi ka may stress, hindi ka tatamarin, at hindi mo mapapansin ang oras. Kaya naman mahal, annyeonghaseyo, 김진우입니다. Ayos, namiss kita ne. Andito na naman ako ne. Andito na naman ang Opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hanapin mo. Walang iba, ako to si DJ Kim Chino at makakasama mo ko 69 tayo. 6 to 9 p.m. tayo gabi-gabi mula 6 p.m. hanggang 9 p.m. Ako ang malalasap mo. Huy! Kaya ngayong araw, ito talaga special para sa akin today, no? Kasi alam nyo kung bakit. Alam mo kung bakit, mahal. First monthsary ni Kim Chino. Isang buwan na tayo, di ba? Imaginein mo, mahal, no? Parang kailan lang. Pero yung itsura ni Kim Chino parang tumagal na talaga sa Love Radio. Huy! Hindi, more months and years to come para sa atin, mahal. Maraming salamat sa suporta. Maraming salamat sa 69 natin gabi-gabi, di ba? Pero ang tanong ko, mahal, ano ba masarap gawin sa first monthsary? Ikaw, anong ginagawa nyo nung ex nyo dati, nung first month nyo? Sabihin mo dali! Para maiwasan natin kasi hindi kayo nagkatuluyan eh. 'Di ba? Huy! Hindi tumagal. O, ganito na lang sa ating Chinitox, ang pag-uusapan natin or sa Chinitox First Monthsary Edition. Wow! Share ko sa iyo tonight ang 3 date ideas on your first monthsary with your jowa. O ito na, syempre yung una, wholesome muna tayo. Kaya naman, una, ang date idea natin sa first monthsary na pwede kong i-share sa'yo ay intimate dinner date. Oh. Uy, applicable to sa both genders ha. Hindi lang lalaki ang nag-e-effort or nag-organize ng mga pasabog sa first monthsary. Pwede rin to sa girls. Diba? Yung book a private place or resto na kung saan mag-aayos kayo pareho. Pwedeng mag-gown si girl, pwedeng mag-coat si boy, diba? Tsaka kapag first monthsary nyo, marami pang things to discover sa isa't isa. So talaga nga namang maghahanda kayo dyan at excited kayo para makita ang isa't isa na naka-formal, diba? Kaya yung mga ganyang ganap ay something to look forward talaga. And, di ba, sa sobrang excited nyo sa isa't isa, baka nga hindi nyo maubos yung pagkain. Diretso na kayo sa dessert. At ang dessert ay ang isa't isa. Huy! Manamis na miss. Oo, ang kiss. Kiss pa lang muna. Kaya naman, sana all may jowa, sana all may dilig. Anyway, mahal, unang date idea pa lang yan. Tumutok ka lang sa akin kasi meron pa akong 2 date ideas para sa mot-mot nyo. Mot-mot, monthsary ang tawag doon. Narinig ko lang din yun sa mga bata. Hanggang 9 p.m. mo pa ako makakasama, mahal. Kaya wag mong ililipat ang radyo. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Here's After Image, Tag-Ulan.